Voters registration naman para sa Bske elections. Muling binuksan para sa detalye. Kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagpapatuloy ang pagsasagawa ng voters registration ng Commission on Elections o COMELEC para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections sa Mangaldan. Dinagsanang nasa higit 300 katao ang unang araw ng pagbubukas ng voters registration. Sa Asingan naman, may inilabas ng schedule para sa mga lugar na pupuntahan para sa satellite voters registration. Nagbigay paalala rin ng tanggapan ng COMELEC na dapat nasa 15 taong gulang pataas ang mga kwalipikadong boboto sa sangguniang kabataan, habang 18 taong gulang pataas naman sa regular na botante. May iba ring aplikasyon na maaaring bigyang pansin tulad ng first-time voter registration, deactivation ng voter records at iba pa. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.